tayo lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon, lalo na sa mga matatapat na Kristiyano patuloy, hindi naglilikat, hindi nagmamalaw, hindi nagdadalawang isip. Ibalik yan ng billion times, trillion times ng ating mahal na Panginoon. Maminamahal yung ating mga kabataan, lagi talaga silang special mention. Yung ating mga children's choir, nasa na kayo, kailangan na rito kayo sa harapan para makapakinig kayo ng maayos sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Tayo pong natin tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos dahil natin pinagpalang mangaral. Narito po ating beloved elder, Brother Jubin Per. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos na mambanal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakas ng taglay po namin sa mga oras at buhay bumula sa iyo. Pagkat binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo. Sa buong araw tumalapay ang bawa po lahat sa pandalangin ng aming iginagalang at minamalabang lista, Walde Estrada Almeida. Ayon po maminaman ng mga manggagawa, humihingi kami ng kapatawaran, sa mo kami nasumpungan sa pagkasala sa iyo. Magito aming naisip, na dama, na isagawa na salita, na di ka aya-aya sa iyong banal kaloobang patawarin mo bawat sana, Panginoon. Huwag mo nating namin nagawa pagkasala ko ng puso nagsisisi sa oras ito. Gawin mo kami karapat-dapat tumanggap ng iyong mga salita. Sa pag-aral ng mga salita, ng isang salita, patabang lingkod sa ganang akin, walang magagawa. Basahan lamang, aligabok lamang sa iyong harapan. Huwag gamitin mo dalang pagpapalang espiritual sa aming mga minamahal kapatid sa dakong ito, lalo ang minamahal mga bisita. Pagpalamin ko sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, gawain na kaway, lahat ng mga antok ay kumain cast out, and the mighty name of Jesus cast out, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo mga minamahal. Bawa po lahat, nais kong bumati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa ating pong Sunday General Service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Ito yung pinanguna po natin pong iginagalang minamalibang lista, ating Beloved Evangelist Walde Estrada Almeida. At we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. And of course, we cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida at ang ating pong beloved Assistant Pastor Lina Cumona Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating pong beloved elders, kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos po, malakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Atin na pong kunin yung ating pong mga Biblia at ang ating pong mga kwaderno at ating pong pag-aralan sa salita ng Diyos. Walang matutulog. Amen. Hindi po tayo overnight ngayon. Kaya dapat gising na gising ang mga anak ng Diyos. Amen. Ating kunin ang ating Biblia at basahin ang ating pungunang talata dito sa Aklat ng Lucas. Ang kabanata ay 18, talata ay 7 hanggang 8. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ng San Lucas, ang kabanata po ay 18 at ang talata po ay 7 hanggang 8. Ito pong sinasabi, at hindi baga igaganti ng Diyos ang kanyang mga hirang na sumisigaw sa kanya sa araw at gabi, at siya'y may pagpapahinuhod sa kanila. Sa 8, sinasabi ko sa inyo na sila'y madaling igaganti niya, gayon may pagparito ng anak ng tao, makasusumpong kaya siya ng pananampalataya sa lupa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating munang pamagatan, mga minamahal ang ating pag-aaralan, the foreseen vanishing of faith on earth. Sabi dito mga minamahal, sa Diyos, sinasabi ko sa inyo na sila'y madaling igaganti niya. Gayon may pagparito ng anak ng tao, makakasumpong kaya siya ng pananampalataya sa lupa. Ito po'y nakita prior, amen, na darating daw ang panahon na kapag hindi natin ito gawan ng paraan, yung mga sinasabi nating ating mga inaalagaang pananampalataya, the faith that is
rooted in our hearts, ay there is a possibility for that to vanish, mawala. Amen? At ang tanong, mga minamahal ng talata, sa pagbalik kaya ng mahal na Panginoong Hesus sa lupa, makakasumpong pa kaya siya ng pananampalataya? Ito po ay nakakatakot na bagay, mga minamahal. At yan po, mga minamahal, ay sabi nga natin, napakahalaga ng pananampalataya. Sabi nga ng Biblia, without faith, sabi diyan, it is impossible to please Him. Napaka-imposible daw na mapalugdan natin ang Diyos kung wala tayong pananampalataya. Ang problema, itong pananampalataya na to ay is in danger na pwedeng mawala kapag hindi bantayan ng mga Kristiyano. At ngayon, mga minamahal, some of us already observing it, dati-rati yung mainit na Kristiyano, ngayon, unti-unti nang nawawala ang kanilang pananampalataya. Dati-rati, mga minamahal, sila yung very much on fire, very bold in terms of declaring their faith. Pero ngayon, mga minamahal, unti-unti na, mga minamahal, nagbabago yung kainitan na yan. Dati-rati, gising na gising pagdating sa pangikinig ng salita ng Diyos. Pero ngayon, tinutulugan na ang salita ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, no excitement has been felt. Nawawala na yung pakiramdam ng excitement kapag pinapakinggan, pinag-uusapan ang kabutihan ng Diyos. Anong magiging tawag natin sa ganyang klase ng pananampalataya? That faith is continuously vanishing. Kaya kapag tayo po, mga minamahal, ay ganyan ang ating pong nararamdaman, pagkatandaan natin na ito ang gusto ng dyablo na mangyari sa atin. Na tayo mawala yung ating pananampalataya, ma-disturb tayo, continuously na tayo po'y magkaroon ng doubts sa ating mahal na Panginoon. Pagbibigyan mo ba ang kalaban ng Diyos, mga minamahal? Magpapatuloy ka ba dyan? Pababayaan mo ba? Ayaw mo bang gawa ng paraan para yan ay mawala? Yan po ang ating pong mga pag-uusapan ngayon. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. In the recently concluded preachers meeting na ating pong nadaluan na pinagpalang lubos, mga minamahal, the beloved children warned all JMCIM preachers and brethren to be very careful. Pinagsabihan tayo, mga minamahal, na mag-ingat tayo. Some of us are busy worrying things that are not important. May mga nag-uusap, mga minamahal, na talagang, kailan ba ang rapture? Pre ba? Bago ba dumating ang Great Tribulation o after ng Great Tribulation? Amen? Ang ilan, mga minamahal, nag-uusap pa, mga minamahal, kapag nag-uusap-usap, pinag-uusapan ng kabutihan ng Diyos, kung ano ang korte ng mundo, flat ba yan o bilog? Sinasabihan tayo, mga minamahal natin, mga beloved children, beloved mga kamay, ibinigay mismo ng Diyos sa kanyang sarili, sapagkat siya lang nakakaalam kung kailan babalik at anong oras darating ang ating mahal na Panginoon. Ang importante sa Kristiyano, ang importante sa kaligtasan, siguraduhin natin na sa bawat minuto, bawat segundo ng ating buhay, nandyan sa ating puso ang ating mahal na Panginoong Hesus. Naglilingkod ka ng may kainitan,
nananampalataya ka sa Diyos na siyang tanging ating tagapagligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito'y isa sa mga dahilan kung bakit posibleng mawala ang pananampalataya ng tao. Amen. Mga bagay, akala natin mga minamahal, tayo po mga minamahal ay we want to learn more and more. Akala natin tayo yung mga walking encyclopedia. Amen? Akala natin kapag marami tayong alam, yan po mga minamahal ay talagang yan ang magbibigay sa atin ng, akala natin that's the fame na mayroon tayo. Pero hindi ka mahalaga yun. Ang mahalaga mga minamahal, sabi ng ating beloved Ted mo minamahal, the daughter of our beloved parents in the Lord, ang mahalaga, yung siguraduhin natin tayo'y naglilingkod na may kainitan sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Maraming sa atin mga minamahal, ang ilan mga Kristiyano na sa mga huling araw, gusto nilang makinig sa ibang mga gawain. Amen? Amen. Ang ilan gusto nilang makinig sa ibang mga gawain, mga video. Amen. Meron tayong banal na gawain, available ang Jesus Miracle Crusade. Amen? Ang mga pastor mismo nagpipreach doon. Pero hindi natin mabisita. At tinitingnan natin yung iba't ibang mga gawain, mga minamahal. Amen? Sila po mga minamahal ay nandun. Kaya nakita niyo mga minamahal. Dahil sa pagkakapakinig nila doon, mga minamahal. Ngayon, wala na sila sa banal na gawain. Unti-unti na nawala. Bakit? Di ba? That is spiritual adultery. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang ilan mga minamahal, tayo po mga minamahal ay, di ba, sa atin mga minamahal, kung tayo totoong matalino mga minamahal, tayo totoong masabing very intelligent people, hindi tayo kung makasagwan na, di ba, nagbabanjing-banjing lang. Ano man dahilan kung bakit tayo nandito sa banal na gawain, bakit tayo dumadalo sa gawain, bakit tumadalo tayo ng Miyerkules, Linggo, Biyernes, nagpupuyat tayo? Why we do fasting? Bakit tayo mainit? Nandito tayo. It is not for anything. Kaya tayo nandito at ginagawa natin ang mga bagay na yan. Tanging dahilan natin, walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? Amen? Tayo po mga minamahal ay talagang tayo po yung mga, di ba? Ang ilan, mga minamahal, they choose to go to church, air condition, amen? Magaling na mangaral ang preacher, amen? Magaling kang mangaral, hindi ka gumagaling. Anong gusto mo? Amen? We are not here to be entertained. Hindi tayo nanonood ng palabas. Tayo'y nandito mga minamahal dahil gusto nating katagpuin ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang ilang gusto nilang lumipat dahil magagaling ang mga manunugtog. Amen? Magagaling ang mga choir. Amen? Hindi sa galing yan, mga minamahal. Sabi ng ating beloved, doon ng ating mga pastor, it is not by might. Di ba? Di ba? But by the Spirit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kanina niyo mga minamahal, hindi naman perfecto yung choir natin. Hindi natin makita yung first, second, third, fourth na boses mga minamahal. Ang drums, ang ating mga manunugtog sometimes pumapalya. Pero tingnan mo, grabing pagkasaganaan sa pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Yun ang dahilan kung bakit tayo narito mga minamahal. Not for anything else, hindi dahil sa mga ngaral, hindi sa mga awit, hindi sa manunugtog, kundi si Kristo mismo na siya namumuhay, nananahan sa bawat puso ng ilan sa ating mga minamahal. Kapag tayo naglingkod mga minamahal, nagpuri, may karamdaman ka dumating dito, pag-uwi mo mamaya, pinagaling na yan ng ating mahal na Panginoon. Pagdating mo dito, may problema ka, lulugo-lugo ka, pag-uwi mo, sinolve na ng ating mahal na Panginoon in His own miracle way. Amen? Hindi mo alam kung paano kumikilos ang Diyos. Sabi nga ng awitin, even though I don't see it, He's working. Even though I don't feel it, He's working.
Hindi man natin siya nakikita, pero kumikilos, gumagawa ang Diyos. Hindi natin siya nararamdaman, pero kumikilos at gumagawa ang ating mahal na Panginoon. Nilulutas sa mga problema, pinalagagaling yung ating mga karamdaman, mga minamahal. Amen! One time, ba't gigising ka na lang? Nasaan ang sakit ko? Nasaan ang problema ko? Nasaan ang yung aking mga nararamdaman? Pinagaling na at inaayos na ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung tayo daw ay ganito mga minamahal, these are some of the reasons kung bakit our faith is in danger of vanishing. Amen? In danger ka, kapatid, kapag ang dahilan ng pagpunta mo dito ay gusto mo tumingin ng mga magagaling, mangaral, magaling magsalita, magaling umawit, magaling manugtog. That is not the reason why we are here. Kung yan ang rason mo doon ka sa magagandang mga concert. Hindi ito concert. Ito'y pagpupuri sa Diyos. Amen? Amen! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Unti-unti ang mga tinawag ng Diyos ay para magtapos ng salvation works of God. Sila po mga minamahal ay mayroon ng ibang pinagkakaabalahan ngayon. Amen. Dati-rati mga minamahal, dahil may karamdaman ka, wala kang ibang ginagawa kundi magpuri sa Diyos. Amen? Hindi mo pwedeng may karamdaman ka lumabas ka man, wala naman tumatanggap sa iyo na magtrabaho. Wala kang silbi ang buhay mo. Pero when you come to Jesus, nung dumating tayo sa mahal na Panginoon, mga minamahal, nung paglalapit tayo sa mahal na Panginoon, doon natin naramdaman na totoo pala ang Diyos. Amen? Yung may karamdaman cancer, pinagaling. Dati-rati walang magawa sa buhay. Yung dati-rati mga minamahal, nababaliw na. Pero ngayon, mga minamahal, talagang pinagaling na mahal na Panginoon. Dati na may problema, nagtatago sa silong ng kama dahil natatakot doon sa mga naniningil sa kanilang mga pagkakautang. Pero ngayon, binayaran sa may malang kaparaanan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Pero habang tumatagal mga minamahal, etong mga Kristiyanong ito na tinawag ng Diyos to finish the works, the salvation works. I-clarify ko lang, the salvation itself is finished. When Jesus said, it is done. It is finished. Pero may sinasabi ang mahal na Panginoon, kindly, aklat ng Juan, Kabanatay 10, talatay 16. Kindly, from the book of John, chapter 10, verse 16. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng 1, Kapitulo 10, ang talata po ay 16. Amen, praise the Lord. At mayroon akong ibang tupa na hindi sa kulungang ito. Sila'y kailangan din namang dalhin ko at kanilang diringgin ang aking tinig. At sila'y magiging isang kawan at magkakaroon ng isang pastor. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Narinig niyo mga minamahal, ang sabi diyan, and other sheep I have which are not on this fold. Mayroon pa ang mahal na Panginoon na kanyang tinawag, piniling mga Kristiyano na nandyan nagliliwaliw pa, na nagbubuhangas pa ngayon. Amen. Nagpapakasawa-sawa sa kabunduhan ngayon. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kinakailangan sila makarating dito. Sinong gagawa niyan, mga minamahal? We were not called by God just for nothing. Tayo tinawag ng Diyos para gamitin niya upang itong mga kaluluwang ito may isama doon sa isang kawan ng Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya tayo mga minamahal, tinawag, pinagpala, binigyan ng himala ng ating mahal na Panginoon para mayroon tayong ipapatotoo sa kanila. Kapag ang ating kapitbahay, ang ating kaibigan, may karamdaman, sasabihin mo, ang akin, may sakit ako puso dati, pero nung ako'y naglingkod ng pabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, doon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang aking karamdaman sa puso ko, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Amen! Ako'y lubog sa utang dati, ako'y maraming bisyo dati, binago ang aking buhay. Mayroon tayong may patotoo, that is the reason why God blessed us. Yan ang rason kung bakit pinagpala tayo ng Diyos. Para yung mga kaluluwa, mga tinawag ng Diyos na nandyan pa sa labas,
sila rin ay maglingkod, maggamit tayo mga Panginoon upang maging instrumento. Sila'y darating. Dati-dati hindi naman tayo nandito magkakasama. May kanya-kanya tayong mga pananampalataya. At tayo very much devoted doon sa ating mga dinadaluhang mga iglesia, dinadaluhang mga relihiyon. Pero bakit tayo nagkasama-sama dito mga minamahal? Dahil minsan dumating sa iyong buhay, mayroong kang karamdaman pero hindi ka makapagaling na magaling mga ngaral doon. Amen? Despite dumadalo ka, ano mga aral nila mga minamahal, hindi gumagaling ang karamdaman mo. Kaya naghanap ka ng iba. Sino makakapagpagaling sa akin? Sinabi ng doktor, wala ka ng pag-asa. Amen? Pag sinabihan ka ng doktor, wala ka ng pag-asa, anong gagawin mo? Eh di talagang ikaw ay talagang mamumroblema. Amen? Pero kung sinabi ng doktor, wala ka ng pag-asa, ang sinabi ng mahal na Panginoong Hesus, mayroon kang pag-asa. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita niyo yung awitin? Whose report do I believe? Amen? Sabi ng tao, wala ka ng pag-asa. Pero sabi ng mahal na Panginoon, may pag-asa ka. Wala ka ng kagalingan. Sabi ng mahal na Panginoon, may kagalingan ka. Hindi ka na magbabago. Sabi ng mahal na Panginoon, magbabago ka. Amen! It's up to you whom to choose. Sinong paniniwalaan mo? Ang mahal na Panginoon o ang sinasabi ng tao? For me, napakahalagang paniwalaan ang sinasabi ng Diyos. Sa Diyos, hindi siya kailanman magsisinungaling sapagkat siya Diyos ng katotohanan. Amen? Yan ang dahilan kung bakit nakita-kita tayo dito mga minamahal. Amen? Pero ang sabi niyan, kapag tayo nakita-kita dito, hindi natatapos yung ating pagkatawag dito. Meron tayong assignment na dapat gawin. At yan ay gamitin tayong yung ating mga minamahal na mga kapatid na nandiyan pa sa labas. Hindi pa naglilingkod ngayon. I-share ang salita ng Diyos. Hindi mo kailangan mag-memorize lahat ng mga salita ng Diyos. Dahil mahina ka memorize. Matanda na ako eh. Ang kailangan mo lang, ipatutuo mo lang ang ginawa ng Diyos sa iyo. Amen? Ipatutuo mo, paano ka binagaling? Paano ka binago? Paano ka binigyan ng pagpapala ng ating mahal na Panginoon? Yun lang ang mahalaga. And the Lord, bahala na ang mahal na Panginoon kumilos. Kung paano yung maglingkod, hindi dahil sa iyo. Instrumento ka lang na naghatid ng balita. Pero kung paano yan maglingkod, Diyos ang hihipo diyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Ikalawang Timoteo, Kabanata 4, talata 3 hanggang 4. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng ikalawang Timoteo, sa kabanata po ay 4, talata ay 3 hanggang 4. Sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng katinang tenga, ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita, at ihihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tenga at mga ibabaling sa katha. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mag-ingat ang mga anak ng Diyos. Lahat ng mananampalataya, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, darating ang araw na ang dating mainit na Kristiyano, biglang ipipihit ang kanyang mga pandinig doon sa mga katang-isip, doon sa mga itching. Di ba? Ang sinasabi dyan mga minamahal, no? Sabi niya, katinang tainga mga minamahal. Amen? Itching ears. Sabi diyan mga minamahal. Sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral. Aayawan ng mga mananampalataya ang totoong aral ng Diyos. Bakit? Pag sinabing itching ears, yung aral na gusto nila ay yung mga bagay na gusto nilang mangyari sa kanilang buhay. Kapag ang aral na babasa ng mga minamahal ay yung taliwas dun sa ginagawa nila at sila'y masasaktan, ayaw na nila. Hindi tayo dito kailangan magbulahan mga minamahal. Amen? Kung ang gusto nyo magbulahan tayo, hindi tayo dapat nandito. Kailangan dito sabihin ang katotohanan, kaya nga tayo nagtitiis eh. Dahil gusto natin ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kailangan natin sabihin ang katotohanan. Kung anong sinabi ng Diyos, yun ang mangyayari.
Ang masama niyan, mga minamahal, may mga Kristiyano na dating talagang there's saving sa kanilang isip, ay, mananampalataya ko. Pero unti-unting mayroon na silang gustong gawin. Amen? Amen? Minsan mga minamahal sa buhay ng mga anak ng Diyos, sometimes ayaw natin yung mga aral na against sa gusto natin mangyari. Pero yun ang salita ng Diyos eh. Sino bang gusto natin masunod? Tayo o ang Diyos? Kung kaya nating iligtas ang ating sarili, mga minamahal, hindi na natin kailangan dumalo sa gawain. Pero dahil hindi natin kayang hindi natin kayang iligtas ang ating mga sarili, nangailangan tayo ng tagapagligtas. Yan ay walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen. Lahat na nangangailangan ng tagapagligtas, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Para kang doktor diyan. Amen. Pag ikaw ay hindi mo na alam karamdaman mo, pupunta ka ng doktor, tagapagpagaling. Amen? Ano mang sabihin ng doktor sa iyo, pag sinabi niyang itaas mo ang kamay mo, itataas mo yan. Tumalikod ka, tatalikod ka niyan. Amen? Pag sinabi niyang huminga ka malalim, hihinga ka ng malalim. It has nothing to do with the disease that you have. Pero bakit kailangan sumunod? Yun kasi ang sinabi ng makapagpapagaling sa iyo eh. Hindi ba? Kaya maski mahirap sinabi niya, medyo malaking katawan mo, mag-jogging ka. Sa totoo lang, mahirap mag-jogging. Pero bakit mo ginagawa? Sabi kasi ng doktor eh, yun ang makakapagpagaling sa iyo. Ganon din sa mahal na Panginoon. Lahat nandito tayo gusto natin magkaroon ng kaligtasan. Lahat ng gusto magtamasa ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kapag sinabi ng Diyos, mamuhay ka ng kabanalan, eh sinabi mo na magliligtas sa iyo eh. Pag sinabi ng Diyos, mamuhay ka na may katapatan, ibigay mo ka sa mumagdadog mo, sa totoo lang mahalaga yan sa iyo. Pero bakit mo kinakailangan sundin? Sabi na magliligtas sa iyo eh. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ba yan? Sabi ko noon, nung ako'y nandun sa, bago-bago pa mga minamahal, doon kami sa Bonifacio. Yung katapat na bahay doon, kapitan. Yung kapitan, kaibigan ko. At kapag kami nagpupuri, ang ginagawa ko, pag darating kami doon, talaga pabilis na ayaw kong makita niya ako nagdadalo doon sa Jesus Miracle Crusade. Dumating ako sa time na ganun. Yung aking Biblia, ayaw ko ng malaki. Gusto ko yung maliit, yung Gideon, nasa bulsa lang para hindi na makita na ako yung nagdumadalo sa Jesus Miracle Crusade. Para bang ikinahihiya natin ang pagiging Kristiyano. Lahat tayo dumaan diyan. Ayaw nga natin magbarong eh. Ayaw natin magputi. Ayaw natin mag-uniform na nakikita tayo sa labas. Kasi ayaw natin lang makita tayo na tayo'y mga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Amen. Tapos biglang nagsabi sa akin ng mga ngaral, kung ikakahiya mo ko dito sa lupa, doon sa langit, ikakahiya din kita. Para akong binuhusan grabe, malamig, tubig. Alam mo yung ginawa ko mga minamakakunti pa lang kami noon, 30 lang siguro kami noon doon sa Bonifacio. Wala pa, kalahati lang yung gawain natin doon, hindi pa napuno. Ang ginawa ko mga minamahal, sabi ko mahal na Panginoon, sa lahat ng mapagpapalang binigay mo sa akin, dumarating pala sa oras, ikinahiya kita. Ang ginawa ko mga minamahal, lumabas ako sa kalsada. Doon, mag-isa ko sa kalsada. Doon ako nagpuri, naglulundag, nagpuri. Habang nagpupuri kami mga minamahal, doon ako sa kalsada. Dinadaanan ko ng maraming tao. Sabi ko, wala akong pakialam sa inyo. Ako'y magpupuri sa Diyos na nagpagaling at nagmahal sa akin. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung ginawa ko yun, mga minamahal, nakalaya ako doon. Amen? Ganoon ang gawin natin, mga minamahal. Kung may mga bagay na naging dahilan para hindi natin maibigay ang todo na paglilingkod sa Diyos. Kung anong pumipigil sa'yo. Lalo mong gawin para ikaw ay makalaya. Pag sinabi nila, ay, huwag ka magbarong, lalo ka magbarong! Amen? Kapag ikaw ay huwag kang magdala ng Biblia na baka pagtawanan ka, lalo kang magdala. Bakit?
Yun ang nais ng ating mahal na Panginoon. Amen? Pag ginawa mo yan, mga sa oras na ito, sometimes sa mabas, kaya tayo mga minamahal na unti-unting, nagda-down sa mga pananampalataya natin. Kasi pinababayaan natin kung anong sinasabi ng mundo na rin natin, pinagbibigyan natin. Huwag ganon! Manatili ka sa turo ng iyong pastor. Manatili ka sa turo ng beloved pastor, ang mga mangaral. Dahil yun ang dahilan kung bakit tayo nagpinagpala, di ba? Amen? Bakit pa tayo pinagpala? Ba't tayo pinagaling? Kailan tayo nagumaling? Kailan tayo nagbago? Nung tayo nakinig sa turo ng mga ngaral ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang kailangan lang mga minamahal, parati nating gawin kung ano ang kalooban ng Diyos, siya ang mangyayari. Amen? Ating basahin unang hari. Ang kabanata ay 22, talata 6 hanggang 8, italon sa 12 hanggang 14. Amen. Praise the Lord. Malapit na po tayo magtapos. Amen, praise the Lord. Dito po sa unang sulat sa mga hari, ang kabanata po ay 22, at ang talata po ay 6 hanggang 8, talon sa 12 hanggang 14. Ito pong sinasabi, nang magkagayoy pinisan ng hari sa Israel ang mga propeta na may 400 lalaki, at nagsabi sa kanila, yayaon ba akong laban sa Ramot Galaad upang bumaka o uurong ako? At sinabi nila, umahon ka sapagkat ibibigay ng Panginoon sa kamay ng hari. Ngunit sinabi ni Josaphat, wala ba ritong ibang propeta ng Panginoon upang makapag-usisa tayo sa kanya? Sa 8, at sinabi ng hari sa Israel kay Josaphat, may isa pang lalaki na mapag-usisaan natin sa Panginoon, si Micaeas na anak ni Imla, ngunit kinapuputan ko siya, sapagkat hindi siya nanguhula ng mabuti tungkol sa akin. That's right. Kundi kasamaan, at sinabi ni Josaphat, huwag sabihin gayon ng hari. Sa 12, at ang lahat ng propeta ay nagsipang hulang gayon na nagsisipagsabi, umahon ka sa Ramot Galaad at guminhawag ka, sapagkat ibibigay ng Panginoon sa kamay ng hari. Sa 13, at ang sugo na yumaong tumawag kay Micaeas ay nagsalita sa kanya na nagsasabi, narito ngayon ang mga salita ng mga propeta ayon ay mabuti sa hari na magkakaisa. Isinasamo ko sa iyo na ang iyong bibig ay maging gaya ng isa sa kanila at magsalita ka ng mabuti. Sa 14, at sinabi ni Micaeas, buhay ang Panginoon. Kung ano ang sabihin ng Panginoon sa akin, yaon ang aking sasabihin. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya may the danger of banishing our faith, mga minamahal. Dahil mayroong mga taong talagang, di ba, kapag sila po mga minamahal ay talagang maghanap, gusto nila yung gusto nila. Sabi ng hari, mayroong tumawag siya ng maraming mga propeta. Sabi ng mga propeta, may maraming mga sip-sip. Amen? Sabi na, ay propeta yan, ay hari yan, dapat magsabi, ay okay, go! Ayos yan, manari, bibigay sa iyo ng Diyos. Pero mayroong isang totoong propeta ng Diyos. Sabi niya, wala pa talaga tayong pare-pareho na lang silang lahat. Wala pa tayong ibang mapagtanungan. Because ang totoong propeta, mayroong tinatawag na discerning spirit. Amen? Nalalaman mo kapag ikaw ay binubola na o hindi. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi niya, despite lahat, yung 400, nagsasabi, okay yan. Sabi niya, wala pa tayong talagang propeta dito. Amen? Eh, ang sabi naman, mayroon isa, si Micaeas. Pero sabi ng hari, kaya lang, ayaw ko sa kanya. Kasi wala siyang ginawa at sinabing maganda patungkol sa akin. Wala na lang ginawa, kundi puro rebuke, puro mali na lang ang aking ginagawa. Kaya kinapupuutan ko siya. Sabi ni Josaphat, huwag ganun, mahal na hari. Dapat ganun daw. Amen? Huwag tayong mapuot sa mga nangangaral sa atin. Huwag tayong magpuot, huwag tayong magalit doon sa nagbibigay sa atin ng tamang aral patungo sa langit. Huwag kang maniwala doon sa mambubola.
Yung binubola ka lang. Amen? May mga taong ganun, mga minamahal. Amen? Ang ilan, mga minamahal, maski na mali ka na, sasabihin niya, tama yan. Kasi giver ka kasi. Ayaw kanyang masaktan. Amen? Maski na mali ng ginagawa mo, sasabihin niya, sige lang. Naintindihan ng Diyos yan. Anong gusto niyo? Magbulhan na lang at mapunta ng impyerno o magsabi ng katotohanan papunta sa langit? Kaya tayo nandito, gusto natin papunta sa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Ang sabi mga minamahal, dapat daw kapag tayo ay magsasabi, mag-share sa ating po mga kababayan, doon sa mga gustong tawagin ng Diyos na makakasama doon sa kawan ng mahal na Panginoon. Sa panahon o di sa panahon, sabi ng Biblia, basahin natin, 2 Timoteo, kabanata ay 4, talata 2. Amen. From 2 Timothy chapter 4, verse 2. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa 2 Timothy, dito po sa sulat ni Apostol Pablo kay Timothy, ang kabanata po ay 4 at ang talata po ay 2, ito pong sinasabi, ipangaral mo ang salita, magsikap ka sa kapanahunan, at sa di kapanahunan, sumawata ka, sumuway ka, mangaral ka na may buong pagpapahinuod at pagtuturo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dapat daw, kapag tayo mag-share, wala sa panapanahon yan. Amen? Kapag ikaw ay nakita mong tama, dapat ipangaral mo ang katotohanan. Amen? At kapag nagkamali ang tao, sige, isabihin mo na mali siya. Amen? Pero kapag nagagawa siya ng tama, i-praise mo. Dahil tama yung ginagawa mo, mga kapatid. Ipagpatuloy mo yan. Rebuke where rebuke is due. And praise them where praise is due. Purihin ang dapat purihin. Rebukein ang dapat rebukein. Bakit? At the end of the day, hindi ito pinag-uusapan kung ilan ang praise na natanggap mo o ilang rebuke ang natanggap mo. Ang pinag-uusapan, lahat ba tayo makakarating doon sa kalangitan? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kapag tayo po mga minamahal, ay talagang dapat pag naglilikod tayo kung anong kalooban ng Diyos. Sabi nga ng propeta doon, no? Sabi sana, kung anong sinabi na nila, sabihin mo rin. Sabi nung nagsabi kay Mikias, mga minamahal. Pero sabi niya, kung ano ang sabihin ng Diyos, yaon ang aking sasabihin. Amen? Dapat ganun daw ang mga anak ng Diyos. Kung ano ang sinabi ng mahal na Panginoon, iyon ang dapat mong gawin. Sometimes, mga minamahal, we tend to bend our, kumbaga sa desire for words na, alam mo nang hindi yan na sinabi ng Diyos. Maski na yan ay angklado sa'yo. Yung talagang yan ang gusto mong mangyari sa'yo, kaya gusto yun ang pinapay. May mga tao kasi mga minamahal, kapag tinanong mo, sa totoo lang, kapag nagtanong, alam na nila kaagad ang sagot, sa totoo lang, may gusto silang sagot. Amen. So kapag ikaw ay nagtanong at sinagot mo ng ayon sa kanilang gustong sagot, ay revive yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tama pala, okay, amen. Gumaganon yan. Pero kapag yung sinagot mo ay hindi angkop dun sa gusto niyang marinig, tisod na tisod yan. Amen? Huwag nating pasunurin ang Diyos sa atin. Tayo dapat ang sumunod sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, mag-ingat tayo sa ating na maiwasan natin. Sometimes, tayo na mga sabi natin binabidor picture kanina mga minamahal, may mga talagang akala natin unti-unti, dati mainit, pero ngayon, sinisecure na nila yung mga buhay, kaya hindi na nakakapagtapat. Amen? Abasahan natin ito mga minamahal, Pilipos, kabanata 3, talata 18 hanggang 19. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Pilipos, Kapitulo 3, ang talata po ay 18 hanggang 19. Ganito po ang sinasabi. Sapagkat marami ang mga nagsisilakad na siyang madalas na aking sinasabi sa inyo, na ngayon sinasabi ko sa inyo na may pagiyak, na silang ang mga kaaway ng krus ni Kristo.
na ang kanilang kahinatnan ay ang kapahamakan, Amen. na ang kanilang Diyos ay ang tiyan, at ang kanilang kapurihan ay nasa kanilang kahihiyan, na nag-iisip ng mga bagay na ukol sa lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong ibig sabihin na ang kanilang Diyos ay ang kanilang tiyan? Kung ano na lang ang sinasabi nito, ay, kailangan ko na magkapera, kailangan ko may makakain. Kaya ginagawa na nila kung ano sasabihin nito. Amen? Kailangan ko na mag-ipon, kailangan ko na magtayo ng maraming bahay. Ay, ayaw mo na muna yung pagiging worker. Ayaw mo na yung pagiging choir. Hindi ganon. Sabi ng Biblia mo, minamahal, ang gumagawa daw ng mga bagay na ito ay naghihintay ng kapahamakan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kapag gagawa daw tayo mga minamahal, tanging ang kalooban ng Diyos. Tandaan niyo mga minamahal, mas masarap magbigay ng premyo ang mahal na Panginoon. Oo. Minsan, glory to God lang, ikwento ko lang, hindi sa pagtaas ng sarili. Mula noon pa, sinasabi na kapag inutusan, sometimes nagbibigay ng blessing. Parating kong sinasabi, huwag na po. Sa totoo lang, wala namang pera. Amen? Pero bibigay ng pera, pamasahe man lang. Amen? Kasi ang sabi ko, wag na po. Bakit? Ang nasa isip ko parati, kapag ginawa ko yun, ang hinihintay ko ay ang Diyos na magbigay sa akin ng premyo. Sapagkat alam ko na kapag ang Diyos nagbigay sa akin ng premyo, nagbigay sa akin ng blessing, sobrang blessing yun. Wala mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Hindi ako nagkamali, mga minamahal. Amen? Hintayin mo, mas magandang ang mahal na Panginoon ang magbigay sa iyo ng blessing, magbigay sa iyo ng sinasabing magaganda mga words. Maganda yan na, well done, my child. Mas magandang Diyos ang marinig mo yan. Huwag mong hintayin yan sa tao. Sapagkat pag hinintay mo yan sa tao, walang masyadong impact yan sa pagiging anak ng Diyos. Ang kailangan mo hintayin, magbigay ng pagpapasok, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Brother, matagal pa yan eh. Ngayon, kailangan ko na nung pambili ng bigas eh. Yung kasi ang pananampalataya mo, matagal pa eh. Sabi ng Biblia, kapag nanalangin ka, angkinin mo na nandyan na at mangyayari. Kung ang pananampalataya mo, minamahal, matagal pa, talagang matagal yan. Amen. Pero bakit? Sino mga Kristiyanong nagpapaduto? Dumating dito, hindi makalakad. Nung sila habang nagpupuri, Miyerkules. Amen. Ilan lang ang tao noon, ang Kristiyano. Pero hindi tumitigil ang banal na gawain. Nandyan, nakaupo. Amen. Ating mga kapatid, may labas si start niya. Habang nagpupuri mga minamahal, sabi niya, tumayo, inuobserbahan. Hindi makagalaw dahil hindi ka makalakad. Pagkatapos ang banal na gawain, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon Jesus. Nung dumating dito, hindi makalakad. Nung umuwi, naglalakad. Amen? Nasaan dyan ang matagal sumagot ang Diyos? Nasa iyong pananampalataya, depende yan. Kung ang pananampalataya mo matagal ka gumaling, ay di matagal ka nga gagaling. Pero kung ang pananampalataya mo mabilis, very timely, magtugon ang mahal na Panginoon, ang Diyos mabilis pa sa kidlat, tumugon ng panalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo gagawa, maglingkod, huwag mong problemahin kung anong darating sa'yo. Diyos ang magbibigay niyan. Amen? Sometimes, meron tayong narinig, kaya hindi na ako hindi na ako maghahayo. Kasi wala man lang breaking. Sinong gusto mo magbe-break sa'yo? Bigyan ka ng breaking, Diyos lang. Kapag Diyos, ang mahal na Panginoon magbigay sa'yo ng breaking, hindi mo maubos ang pang-breaking mo. Ang daming pera yan. Bakit? Sabi nga, we can never outgive God. Kapag nagbigay ang mahal na Panginoon, higit-higit yan sa kayang ibigay ng sino man tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kaya tayo mga minamahal, sometimes tayo nagagalit. Amen. Amen. Nagagalit tayo kapag sinabihan tayo ng kalooban ng mahal na Panginoon. Akala ko ba Diyos ay pag-ibig? Amen? Pero ang sabi ng aklat ng Galatia, kindly, ang aklat ng Galatia, kabanata 4, talatay 16 hanggang 17. Last 3 verses.
Dito po sa aklat po ng Galacia, Kabanata 4, talata 16 hanggang 17, ito pong nakasulat. Kaya nga ako bagay naging kaaway ninyo sa pagsasabi ko sa inyo ng katotohanan, may nangagmamalasakit sa inyo sa hindi mabuting akala, subalit ang ibig nila ay ihiwalay kayo upang ipagmalasakit ninyo sila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bagamat mayroong mga mangaral na nasasaktan na sa ating mga ginagawa, dahil despite out of love, sa totoo lang, hindi naman kamag-anak, hindi naman tayo magkakamag-anak, amen? Pero bakit kinakailangan pangalagaan? Kasi yan ang katawagan na natanggap natin sa mahal na Panginoon, di ba? Pero despite out of love, dahil sa pagnanais mong hindi mapahamak, kinakailangan mong pagalitan kung minsan nagagalit sila sa mga mangangaral. Amen? Pero sometimes, bilang tao, nasasaktan. Amen? Si Moses, mga minamahal, instead na kausapin ng bato, dahil nasasaktan din siya, pinalo niya ang bato. Ang tao lang. Amen? Huwag natin silang i-push na magkasala, mga minamahal, dahil sa nasasaktan sila. Nagsasabi lang sila, katulad ng ating nabasa, I became your enemy because I tell you the truth. Amen? Kayo ba ay nagiging kaaway ko dahil sinasabi ko sa inyo ang katotohanan? Amen? Dahil sa pagnanais ko lang na ikaw ay maligtas at magbana ng buhay na walang angal, magagalit ka pa ba sa akin? Sabi ng mga totoong mangangaral. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag hindi natin na tukoy ang root cause na nangyayaring yan, mga minamahal, yan ang dahilan kung bakit may agam-agam baka pagdating ng mahal na Panginoong Isus dito sa mundo, meron pa kaya siyang madatnan na pananampalataya? Meron kaya maiiwan pa na sinasabing mananampalataya? Take note, mga minamahal, hindi ibig sabihin pag wala ka ng pananampalataya, hindi ka na dumadalo. Mayroong mga dumadalo pero wala ng pananampalataya. Amen. Totoo yun. Mga minamahal. Nakita niyo yung mga tumatawag sa mga Panginoon, inimbitahan minsan ng mga Panginoon sa bahay? Sabi ni Simon, mga minamahal, yung inugasan ng alabaster, yung pabango, ang mahal na Panginoon, ng isang makasalanang babae. Sabi niya, bayan, yoks, kung totoong siya ay anak ng Diyos, dapat alam niya yung naghipo sa kanya, makasalanan. Amen. May mga taong wini-welcome ang mahal na Panginoon because gusto nilang malaman ng society na sila'y mga mababait at mga anak ng Diyos. Pero by heart and by mind, hindi sila naniniwala sa kayang gawin ng mahal na Panginoon. They don't have the faith. They believe, but they don't have the faith. Amen? Mayroon yan. Iwasan nating tayo yun, mga minamahal. Pag-ingatan natin, mga minamahal. Hindi sapat ang numero kung ilang 3 times a week ka na dumadalo, pero hindi ka naman nakikinig. 3 times a week ka naman dumadalo, mga minamahal, pero pagdating mo naman dito, hindi ka fully attended doon sa salita ng mahal na Panginoon. Nababagot ka, inaantok ka. Amen? Amen. Pagdating mo, pag-alis mo, pagdating mo sa bahay, tanungin ka ni isang bersikulo sa napakinggan mo, wala ka mang maalala kahit isa. Tanungin mo kung anong pinakain ng break time ni nanay, Bisaya, alam na alam mo, spaghetti yan. Yun lang ang na-memorize mo. Kasi patungkol sa tiyan. Amen? Dapat daw, lahat, ang mahalaga ay salita ng Diyos, yung mga patotoo, dapat pinakikinggang mainam. I tell you, mga minamahal, nung dumating kami doon sa preacher's meeting, sa totoo lang, lahat naman napakinggan namin doon, napakinggan na namin noon pa. Pero ang sinabi ko, kapag ako'y pumunta dito na punong-puno, hindi ako pagpapalain. Ang sinabi ko sa sarili ko, mga minamahal, darating ako sa preacher's meeting, wala akong alam, as if ako'y napakabaguhan. Pagdating ko doon, mga hindi ako nagkamali. Bawat patotoo, in-appreciate ko lahat yan, mga minamahal. Pinasalamatan ko ang Diyos. Grabing pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Amen!
Dahil ang patutuo na yan, hindi patutuo ng tao. Yan ay patutuo ni Kristo. Inilagak sa bawat Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Kapag pinapalakpak mo ang kamay mo, ang pinapalakpak mo hindi yung nagpapatutuo, kundi ang Diyos na nagpala diyan. Amen. Kaya dapat maging atento tayo or else you're in danger of losing your faith. Nakakatakot na bagay yan, mga minamahal, na kapag tayo datna ng Diyos, na wala tayong pananampalataya. Nakaputi ka, pero wala kang pananampalataya. Mang-aawit ka, pero wala kang pananampalataya. Instrumentalist ka, elder ka, preacher ka, worker ka, o Kristiyano ka na matagal, pero wala kang pananampalataya. Nakakatakot na bagay yan. Amen? Hindi ako nagsabi niyan, binasa natin sa unang talata. Sabi ng talata, pagdating kaya ng Diyos, muli dito, meron pa kaya siyang masumpungang pananampalataya? Hindi yan isusulat sa Biblia kung hindi magkakaroon ng katotohanan na ang mga tao na mainit kayo, mawawala, unti-unti. Amen. Kaya kapag nararamdaman mo na mga nandyan na yung sa'yo ang sinyales, ay mag-ingat ka na. Gawin mo na ng paraan yan. Huwag mo nang hayaan, mga minamahal, na ikaw ay matuto-tutong talagang walang talaga na zero niyan. Sayang ang pagod mo. Sayang ang ginagawa mong paglilingkod. Sapagkat hindi ito pinag-uusapan kung ilan ang ginagawa mong pagdalo. Ang pinag-uusapan dito sa bawat pagdalong ginawa mo, na-revive ka ba? Napakinggan mo ba ang mahal na masalitang Diyos? Napuri mo ba ang mahal na Panginoon? Napasalamatan mo ba ang Diyos sa iyong mga ginawang sa araw na yan na pagpupuri? Pero kapag ang ginawa mo ay just for the compliance, for compliance lang, tumayo ang katabi mo kaya tatayo ka na rin. Pumalakpak ang katabi mo kaya papalakpak ka na rin. Nagbigay na hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord ka na rin na ganun. Panalangin, nakataas na ang kamay mo. Hindi yung panunumpa sa watawat. Amen. Pag sinabing manalangin tayo, mananalangin lahat ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kailangan natin magpakatotoo sa ating paglilingkod, mga minamahal. Amen. Dahil kapag hindi natin gagawin yan, tayo, aabutan tayo na talagang delikado, mga minamahal. Amen. The third thing and the fourth thing, mga minamahal, na grabing banta para mawala ang pananampalataya. Sabi ng Biblia, Mateo 24:12, darating ang mahuling araw, ang pag-ibig ng Kristiyano ay manlalamig. Amen? Amen. Totoo yan, mga minamahal. I don't know what's the reason. Anong paraan, anong mga dahilan, kung anong dinaranas mo ngayon, kapatid. Amen? So, sige lang, anong magagawa ko dyan, iyan naramdaman po. Pero ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kapag nanlalamig ka, huwag mong hayaang manatili kang manlamig. Kapag sinasabi na may pinagdadaanan ng ating brother, dumaan ka lang, huwag kang manatili diyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. May problema ang ating mga kapatid, okay. Lahat ng tayo nagkakaroon ng problema, pero dapat ginagawan mo ng paraan, huwag kang bibitaw sa mahal na Panginoon. Amen? Mga Kristiyano, mga minamahal, na patuloy na talagang nandun, despite all the trials in life, they continue serving, they continue worshiping the Lord. Ang sinasabi ng Biblia, pakatandaan po natin, last verse, Apokalipsis 22, talatay 11 hanggang 12. Beloved instrumentalist, please. Aklat po ng Apokalipsis, Kabanata 22, talatay 11 hanggang 12. Ang liko ay magpakalikong pa, at ang murmi ay magpakarumi pa, at ang matuwid ay magpakatuwid pa, at ang banal ay magpakabanal pa. Narito, ako'y madaling pumaparito, at ang aking gantimpala ay nasa akin, upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Tandaan niyo ang salitang ito ng ating mahal na Panginoon. Huwag mong hayaang umabot tayo na maging liko, na maging tayo po mga minamahal ay maging marumi. Amen?
na tayo po mga minamahal ay gagawa ng mga bagay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya bunta tayo dun sa magiging matuwid ay magpapakatuwid pa. Dapat tayo doon nanghihina, pero trying our best para maging matuwid sa harapan ng mahal na Panginoon. Kaya sabi yan, magpapakatuwid pa. Hindi po pwedeng walang sino magsabi dito mga minamahal, siya na ay na-reach na niya yung pinaka-apex ng kanyang paglilingkod. There's no one can say that. Dahil lahat tayo, ginagawa natin ngayon, lahat ay sa kahabagan lamang ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nagsusumikap ang bawat isa. Ganapin ang ating kanya-kanyang kaligtasan. Amen? Amen? Ang kailangan natin, huwag tayong tumigil. Kaya nga sabi dyan mga minamahal, ang lahat ng mga banal ay lalo pang magpapakabanal. Narito, ako'y madaling pumaparito at ang aking gantimpala ay nasa akin. Hawak ng Diyos ang ating mga gantimpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung sa oras ito hindi mo nararamdaman, it's in the hands of God ang pagpapala na inihanda para sa iyo. Amen. Kung ikaw mga minamahal sa oras ito, para bakit wala na yatang kagalingan yung aking karamdaman? Nasa kamay ng Diyos ang kagalingan. Amen. Nasa kanyang katugunan na yung panalangin. Sabi niya, ako'y pumaparito, ang aking gantimpala ay nasa akin upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kanyang mga gawa. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una, ang pangako ko, ako ay aawit at sasamba sa ngalan mo. Ngunit pag-ibig ko ay nalamig. Hallelujah. Nagtiwala sa sarili. Sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Nung una, ang sabi ko, sa'yo lang asa, iwala ko'y iyong-iyo. Nung una, ang sabi ko, iiwan, hindi lalayo, sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Nagtiwala. At sa iyong mga kamay, ako ay nawala.
ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo, tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo ang dakilang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo. During the preacher's meeting, sinasabihan lahat, pakamahalin niyo ang kawan. Alagaan niyo sila. Pero paano namin mamahalin ang taong ayaw na magpaturo? Paano namin tutulungan ang Kristiyanong ayaw nang bumalik sa paglilingkod? Mga katanungang hindi namin basta-basta nasasagot. Ipinapanalangin na lang namin sa Diyos na sa isang araw, ipuin sila at muling maglilingkod sa mahal na Panginoon. Mga minamahal, grabe yung pagmamahal ng Diyos sa bawat isa. Wala siyang pagnanais na tayo'y mawala. Ang nais niya, mga minamahal, lahat tayo sama-sama magmana ng buhay na walang hanggan. Ang nais niya, ikaw at ako dahilan kung bakit siya nabayubay sa krus ng Kalbaryo. That very moment, wala siyang nasa isip, kundi ikaw at ako na makasalanan. Iniwanan ang trono sa langit ng katawan tao upang lamang ikaw at ako'y magkaroon ng kaligtasan. Bibitawan mo ba ito? Ahayaan mo na lang ba na ganyan ang kalalagayan mo, kapatid? We keep on reminding everyone, huwag kang magpapaya sa paglilingkod. Tumalo ka, Miyerkules, Biyernes, Linggo. Magpakainin ka sa paglilingkod. Pero ang ilan parang binabaliwala lang ang bagay na ito. Patuloy kaming nananawagan sa bawat isa. Magpatuloy tayong maglingkod sa mahal na Panginoon. Tayo umawit. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Let us pray.
Alamin ang bawat isa ng Diyos na sa ating kalagitnaan sa oras na ito. Hindi malayo ang Diyos. Napakalapit ng Diyos. Dumalangin ang bawat isa. Talk to God. Ninanais mo magpakainit pero hindi mo magawa. Sabihin mo yan sa Diyos. Marami kang takot sa buhay. Sabihin mo yan sa Diyos. Marami kang mga bagay na hindi mo mapaliwanag. Sabihin mo yan sa Diyos. Nakikinig ang mahal na Panginoon. God is listening to you. Pinakikinggan niya bawat panalangin ng kanyang mga anak. From the bottom of your heart, tawagan mo ang Diyos. Hindi kailanman napapagod sa pagdinig ng iyong mga problema. And He listens. Lord, napakinggan mo, talastas mo pangailangan ng iyong mga anak sa oras na ito. Sa pandalangin na aming ginagamit naman ng Evangelista Will Estrada Almeda, ay bumaminama na mamanggagawa. Itinataas namin lahat sa iyo. Alam namin walang bagay na mahirap sa iyo. Alam namin lahat ang bagay talastas mo. We entrust everyone. Pinagkakatiwala namin sa iyo bawat isa. Ipadama mo sa bawat isa na kailanman hindi mo kami iniiwanan, hindi mo kami pinababayaan. Sa lahat ng oras, panghawakan mo po kami. Sa ganang amin wala kami magagawa. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, kung ngayon ay first time ninyo makadalo sa banal na gawain na katulad nito, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Mayroong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay tinatawag nating pananampalataya. Hinakailangan manampalataya ang bawat isa. Sa isang Diyos, walang ibang ating mahal na Panginoong Jesus. Pangalawa, pagsisisi. Magsisi bawat isa. Walang taong walang kasalanan na tayo nagkasala. Kaya kailangan natin magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Sapagkat ang ating Diyos ay Diyos na buhay. Nakikinig sa bawat panalangin ng kanyang mga anak. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Tanggapin mo ang mahal na Panginoon pagkatapos mamaya ay tumanggap ka ng bautismo. Pagkumpleto ng iyong kaligtasan. Sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name. Tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo, patawarin ang iyong mga pagkasala. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Yun ang hindi umiiyak. Yan hindi pag-iyak ng kalungkutan, kundi pagdama ng banal na presensya ng Diyos. During the time that God outpouring His Spirit, yun ang time ng Diyos nagpapagaling. Yun ang time ng Diyos naglulutas ng mga problema. Walang ginagawang tao dito. Ipinapangaral lang ang tamang pagsamba sa Diyos. Ipinakikilala kung sinong Diyos na tamang sambahin. At yun, kapag ginawa niya, kapatid, sabi ng Biblia, God is not a respecter of person. Mahal na mahal tayo lahat ng ating mahal na Panginoon. Tayong lahat ay dumalangin sa ating mga minamahal na mga bisita at ang aking sabihin niyo. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa oras na ito. Ako'y makasalanan. Mula na ako'y nagkabata hanggang sa mga oras na ito, ako'y nagkaisip. Humihingi ko ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa. Patawarin mo kung man na Panginoon. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang pumamit dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapain ni Jesus. Narito yung mga anak
sama sila naroon. Alam namin, mahal na Panginoon, walang distansya makahadlang ng iyong pagpapala sa iyong mga anak sa oras na ito. Ano man kanila pangangailangan, lahat ng bagay talastas mo, mahal na Panginoon. Tugunin mo sila sa may balang kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo, mahal na Panginoon. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng mga Evangelista with Estrada, Almeda, tinadalangin namin sa iyo, mahal na Panginoon, patawarin sila sa kanilang mga pagkakasala. Gawin mo silang tuwing Kristiyano sa isip salita katotohanan. Isulat ang kanilang pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan. Sa po ng kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangailangan. Tayo lahat ay tumalangin. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay, sapatin ang ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung mayroon tayong sakit sa puso, kaliwang kamay, sapatin ang ating puso, ang ating kanang kamay sa ating ulo. Kung tayo po may mga hika sa ating dibdib, ilagay natin ang ating kanang kamay. Kung masakit ang ating ulo, kanang kamay sa ating ulo, mga minamahal. O tayo panalangin natin mga minamahal. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mga sa buhay na sa ating ilapit sa malapit, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan ng pinakamamalapit ni Jesus. Sa ayon sa salita, kapag aming maramdaman sa atong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras sa pandalangin ng aming ginagamit ng mga Evangelista, aming sinasaway. Lahat ng mga demonyo, mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, diabetes, gawa ng kaaway, I command ka sa ating Jesus name, be healed in Jesus name. Lahat ng mga pagbabagay sa iglesia, mga lupay, panlupay-pay, mga gawa ng kaaway sa buhay, I command us out in the mighty name of Jesus. Cast out, cast out, cast out, cast out, cast out, in Jesus' mighty name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus' name, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tayo lahat ito mga minamahal. Amen. Top of our voices. Let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Ang kinina po natin na yung ating pong mga panalangin, atin nang natanggap na. Amen. Hindi yung tatanggapin pa lang. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak muna ng malakas. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus.